Hanggang tuhod na antas ng baha nararanasan sa isang sitio sa Santa Barbara, Pangasinan. Narito ang report. Umapaw ang tubig sa Marusay Creek sa Santa Barbara, Pangasinan. Nagdulot ito ng baha sa sitio Riverside sa Barangay Sungkil. Ang ilang residente sumasakay sa balsa upang makatawid. Umabot sa 20 kabahayan ang binaha. Nakahanda, sir. Mayroon kaming bangka na magsusundo sa kanila. At pagka talagang kailangan na pumupunta dito yung sa munisipyo, yung DRRMO. Sana nga po tumigil na yung baha dahil kawawa naman po yung mga mabababang lugar, lalo na yung walang pangalawang palapag na bahay. Nasa below normal pa na 5.5 meters above sea level ang antas ng Sinukulan River. Pero nakahanda raw ang MDRRMO sakaling umabot sa 7 meters na critical level ang ilog. Kaya kami nababaha kasi pag napansin nyo doon, pag pupunta kayo doon sa Marusay Creek, ito yung boundary ng Santa Barbara Calasieu. Ano? Sa kabilang dako, sa Calasieu, masyadong mataas yung dike nila, yung dikes nila. Dito sa amin, walang dike, kaya normal pag nag-overflow yung Marusay Creek, ipapasok sa aming barangay. Natibag ang ilang bahagi ng seawall sa Pagudpud, Ilocos Norte dahil sa malakas na alon. Ayon sa punong barangay ng Poblasyon 2, 4 na bangka ang nawasak, 4 na iba pa ang nasira at 2 ang tinangay ng alon. Agad namang inayos ang nasirang seawall. Maulan pa rin sa Cabanatuan City ngayong araw. Apektado ang pamamasada ng mga tricycle driver dahil madalang din ang pasahero. Nagka-alerto ang mga DRRM office sa posibleng pagbaha. Naka-standby rin ang mga heavy equipment ng DPWH kung kakailanganin. CJ Torida, 1 North Central Luzon.